Morning. Ikuha na ni Choy Choy ito bag? Ewan pa. Tingnan lang siya. Choy! Ikuha na ni mo bag? Come on. Ito nga rin? Wala dito. Kayawan man tayo mo. Dekat sajian ya. Dekat sajian ya. Marmok dulu. Marmok. Brown. Hi. Brown. Narin mo gitar din? Anniversary na magkaroon. Ay, sakyan nyo karang itom? Oo. Dahil na time, anniversary pa itong niungo ito kung kuhan. Functions ba ho? Gilak na lang. Ay, ano? Karong alas 5 G sa buntag biyahe, palihog gawa sa boarding gate number 8. Thank you. Ay, di Jeff. Na may burger. Ako. Gusto mo ba? 10 minutes. Ako. Pre. Ako na pre. Pre, ako na pre. Ay, di ba? Saan ka naabot bro? Report ba yan? Report mo na. Exercise. Ay, ko sa rin narigat. Ang balay na pilit ano ba sir? Kalimuot na ba ano yung appear? Oo. Ano lang eh, next time. Nabong mo training yun. Ha? Ah. Training na rin. Kuhan. Karang kuhan daw na ba? Panik at the disco daw na ba? Nindot kang clutch. Red nga necktie ba? Lagi. Mo lagi plano na ko niya. Pinapanik at the disco, click pa. Ano, Nelson? Sila yan na, karang di magsuot ba? Puti ra. Oh, ang ilaw mo lang. Ang ilaw mo lang. Nindot Green Day ka ng black nila ba? Puwang necktie. Oh, kana po. Black na ko. Nakita mga necktie din yan. Ang design kay Filigree.
Sa filigree. Kanang mo dahon-dahon ba? Sana si Inbets. Cinta. Oo. Sumo ay mawala na lubu. Tak. Kasi ang bumaba. Kasi ang sasit. It's too good. Terminal B, Terminal B, Klado Sky. Bibi. Alfred. Stroller dahil Bert, gabi ara Bert eh. Hindi ara mo Bert. Hindi ako na kayo bumot klado ara yung bumot Bert. Sina pa kayo ng upawan. Yun na. Pataga pa init. Hindi na kayo upo na Bert. Saan ka ba? Ha? 20. Ano ka? Tara, 20 ni. 21. 20. 20 ni? Ay, 21 eh ba? Wait, so. Hold on. Ah, tara. 20 ka ba? 21? Wait. Fair ka? Saan ka ba? Saan ka? 20B? Ah, pwede mo. Hindi. Ah, 20B? So, yan is C. Ano ba? Balik ko na ngayon. Eh. 20. 21 eh. Masa ka, Ken? 20. Chichi, mabuang eh. Ngitag ka ng asa siya Saan mo ano? mainitan ba?
bata pre. Lagi. Limuot man pre. Pwede lang, kaya natin. Daplin lang. Hindi. Good luck sa inyong budget. Thank you. Welcome back. Welcome to our mother. Again. Let's go guys. Then, we're back. After a year. Miss Sino nga yun? Miss Sino? Ini si Kwate? Sticky rice with tocino. Close? Sa ubos na lang tayo. Ibu tak patalaw na nila pijama. Pijama. Iya lagi sa kamot ngayon eh. Yan. Aktif ko na matay ito ko tutog na lagi. Di pa kamatay eh. Gunit sa meatloaf. Lagi, muhi ka pa nga na si mga init na spot. Pwede na ibili ng gamit? Yeah. Oo, pwede naman. Day. Oh shit. Fine. Leave your things out of the area then. Change right away. Ayun tayo. Station tayo. Chad!
ta. Wah, ini kanan naman ng loob dari natin. Anak.
Salamat, Duseng. Okay. Yeah, Pin. Hi. Ingat. We're in Arbox City. Hi. Yes? Asa tong bagay? Hello. Salamat, Duseng. Ay, mga bag nila ba eh? Kang Jerome. Kay Pat Pabe. Hi, Kang Jerome. Ay, Ben. Balisa. Albert. Kang Jerome.
Lo! Kinsa yung pagkakuha sa breakfast? Ha? Ako. Ni dog stab bila doon. Ano sa? Fight ready. Hindi kay Clark. Ang ngayon, wala yung anak Clark. Pamubaan lang nila ako. Ha? Pambuan ako. Ayaw, eh! Ha? Ayos ka tara na. O ano kayo ka? Sige na ali. Kanang banda. Kang fantas nga banda ba? Sige, gatay mo. Mana kasi mong breakfast? Pili? Ha? Wala pa. Kami wala pa. Na ko yung kalat sa piling ka ba? Ito. Okay, Dana. Pero? Ibutang yung mga room lang doon. Okay. Tay? Look at me here, baby. Sing kids gyapon no? Kumot-kumot ba? Plancha na lang. Ayapo na. Kuhan ko na may plans na to. Steamer ba na steamers? Ah, Is this fucking recording? yeah. Fuck you. Atay ganyo ang card kay di ka ihatod sa lain nga floor. Oh, ano magina? Pinakondo ba? Yan eh, nagnaog ko ba, nagtiniil ako kay Mato ilang adam nga, abot ng ground floor. Assist ko. Like sa mga kondo ba, na common nga floors. Nadaan mo bas kay, overload na. Ay, nako kanya mo kaupan yun. Nagbaka. Baka. Piyansa ka, kamatay. Matay ko ito taga, hindi na. Oh, murag di pa na. Murag di. Kurinta hapit ba? Ito na ito mga sapatos, no? Let me present to you God of Sky. Walking shit. Kuha mo ko yung suit. Cutie! Anyone is I really love it. You can have a sneak peek on camera live on Facebook. Hello, welcome to Okaraga Band. They'll be playing in Normal City Plaza like an hour from now. All my friends in Normal City, please visit them. They'll be enjoying tonight, and there's a lot of people in Normal City Plaza. It's gonna be in the city. Hello, thank you very much, sir. Enjoy and have fun on stage. Thank you. Yeah. God bless. Yeah, we gotta say no more. Have a good night. Enjoy the night. Alright, pakondisyon na yan ha! Mga tayo magsigig-lingkod-lingkod, mga tayo palanay!
Thank you, sir. Thank you. Tayo kami sa mga Bye, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Uy, thank you. Salamat, sir. Thank you, sir. Di ko kasaka. Prochkip. Hi. Hello. It's a... Ready. Wow, naman yung cold. Thank you. Doon pa din man. Thank you. Boris Sweat. Uy, Bukari. Boris Sweat. Kami 1 year to fly na. Right? Lagi sugo ni sir. Thank you. Thank you. Ay, 180 minutes. Sana ay. Jeff. Iyo, Jeff. Pwede niyo check-in, bang? Pag-ari, ay, baby, wala na.
Everybody was good, man. Kasi ay kalimutan ko na late. Ben. Everybody was good. Jeff, check ini mo. Check yan ako dito. Seat number 16. Unsa ka? Iya, ketungan. Nindot na, daghan ka lang. Kenapa? Itu tenang gilid. Di si Luis. Ay, jangan magbakanter. Kala mo lang. Pero waya. Number sir. Sini. Front sir. Unsa ka? Unsa ka? Ikaw unsa ka? Unsa ka?